maka nabikuha na mo dira mga Bisaya, mga unta ninyo diri sa amo ang tiyag. Payag, mga unta. Dali na, mga unta ninyo, mga bisud ano. Yan. Ito ni Edgardo. Puto kayo na ta? Oh, si imo ha ganita na ako. May break ko ako, matago lang ako. Siya nagluto. Kay, how siya nagluto? Ako no, ikaw no. Ano ko pulos? So, siya pulos na. Kaya yung tindahan ng kape. Ay, ato lang kayo ang gabi ng ilok mo kay... Hindi mo gula siya. Ay! Tara kong block. Mga ang ninyo mga kabisaya. Kabisayaan. Mga kabisaya dira. Mga kapwa Pilipino. Mga anta. Mga anta ninyo. Dali na. Mga anta. Dali na. Ito din mo ito. Kaplasaran na ito. Mukbang na. May mukbang. Nudol sa mukbang. Mukbang na eh. Pero mong imukbang. Nudol sa bulad. Ngata. Ano mo ha? Kinaon men. Kinabuhi dito sa akin. Ano sa? Mas 12 kung kaya man. Tulog ko. Uli. Bisa ko. Ang ito. Magkaunod ba? Ay, bigla sa angat mo. Pili. Saan ito? Dari kamar dari ako. Ulit na siya. Grace, nanaayos sa misis. Ano siya? Umeran. Umeran. Mas. Wala man. Umeran. Ano mo gumagos? Bakit? Ano? Kailangan dito, boss. Kailangan siya. Okay. Kailangan? Okay, ano siya? Ano ako? Patok ka. Mabuti pa rin sularan. Lumalaran. Ano ka sa'yo? Ano ito? Mukbang. Dulu. Ay, nandun. Ngit ba? Ngit, me? Hindi kami tagkaon. Kaya tulad na to dito niya. Sa baho na to. Ang habdi iba. Wala, tabakaon kaya nagpasting na sila. Mamo. By the way guys, sa akong ba na? Gado. Akti kayo uy. Walang masubo. Ito lang, paling kailangan sa kanilang no? Kung may masubo. Akti kayo na sa rin. Hilig ka jugat nila. No? Buka, tilaw jugat Pinas ko. Lami kayo mukbang eh. Mukbang of brothers. Itlog. Bakit daw tao ni pag may namamukbang? Itlog. Itlog. Tanang mga FW. Galan mga Di ba kita kakataon ng itlog bro? kamuhi ko nila. Mukbang nila. Itlog yan po na. Tanas lang. Sorry guys ha, sa mga Tagalog. Kung sa pamanan language mo nila. Saya mo nila yan.
Ano, sige. Nanawa mo ko sa inyo. Tagalogin ko lang kunti. By the way, I'm Michelle. She is Edgar. Nami dali karon sa Saudi. Ning kamot taon para sa mga anak. Trabaho. Dito kami ngayon sa Saudi. Trabaho. Para sa mga anak. 4 yung anak namin. May high school ba sila ka? Gusto ko na. Mag-high school na yung panganay namin. 12 years old. Ah. Dito kami ngayon sa Saudi. Ang asawa ko driver. Tapos ako sa bahay. Siyempre. Bahay. Kuskus. Nakanta. Medyo na yung mga mukbang. Taas lang sa buhok. Anak ko sa iya. Gupitan ako sa iya. Hindi ba siya magpagupit? Hindi na ko kabalo. Numutan na. Minsan niya akong inisulahan. Sa mga nagtatanong, ano tong salita ko? Saya. Kasiti ni Mayor Rodrigo Duterte. Uy, taga-asa mo sa una. Hindi naman. Kaya taga-Panabo. Di sila kasiti. Kami rin kasiti ni Mayor Duterte. Ni President Duterte. Hindi mo yung dito. Siyempre, bata ka kaso. Ano ka? Kamu kan? Ano, kita ko niya ang sabi. Kamu na ba? Sabi ko kayo kung nabaro mo, ibig ka. Kami tigla ba? Ito na. Silas ka siya daw tanan. Butaan mo kaya na siya. Siyempre, wala siya trabaho. Lockdown sa Saudi. Hindi ako. Ano pinakalamit sa kanan? Fokus. Bulan. Ang galing bulan sa Tagalog. Tuyo. Tuyo. Sarap. Tuyo. Bukan tuyo. Nataw na. Anta kung humanan yung COVID dito sa Saudi. Miskin di sa Saudi, sa pinakalibutan kaya para normal lang tanan ba? Balik mas normal. Ay, sug kaayo eh. Ilan kayo napituhan? Yang bulan. Sim. Ay, nabigla sa angat ng sila dito. Ini mana naban? Wala nila ini. Ikaw na inom? Ikaw. Ako na? Pero may nabay na ako no? Gawin, sulgi. Balik-balikan mo eh. Kami ba siya glasa ang laban? Strawberry. Tingnan ko na. Rato. Ano? Kita ka naman. Kaya ilain. Huwag na naman. Ha? Kung kayo. Suso ka. Wala bola na rin. Kaya sila na. Parang pang uwi na ako. Ano po bola dari Saudi? Meron ding tuyo dito sa Saudi. Klaro mukbang, ubus lahat. Malamig kaon guys. Last close lang. Sarap ako dito sa balay kong amo. Trabaho na. Ito alas 8 sa na guys. Ikaw man ang kaon sa mahugas plato. Aray! Hugas si plato yung gawa na kaon. Mo kwarto na adiri sa gawas. Sa compound ya permisa kong amo pero mo kwarto. Amo ang pultahan na sa gawas. Tapos mo doorbell pa ko or usahay mo agir ako sa garahe kay mo sulod. Na may mga ano diri pan, biskwit. Gar na ano, uishi. Palit sa lala o uishi. To guys, sunod na pod mag imo tag video ka nagpahimo siya ice cream sunod. Di na ko kay mo karon kay siguro ano ko koy oras. Huway na lang ko kay kung mo kuan pa ko.
Walang taman o susunod. Lagi mo tag video, manglaag ta dire gyapon sa mong kwarto. Sige na mo. Babay na mi. Oh, sige na papa, babay na. Busy siya. Hindi na hugas. Sige guys, bye. Dagang salamat. Oh, please subscribe to our channel, like, comments sa baba. Sige guys, salamat. Dagang salamat sa inyong pananaw.